Exploring the mountains of Barangay Manmuntay. Tayo ng bundok. Yun. Akitin natin itong bundok na to. Mukhang maganda. Let's go. Yun o. Parang ginawa nila ng parang hagdan yung lupa. Pakit dun. Ganda ng bato. Pakita ko sa inyo yung bato. Oh, the best. Ganda o. Kaiba. Yon, good morning mga kagala. Ito tayo sa Daet, Camarines Norte, Vincent's Avenue. Time check, it's 8 AM, Sunday, May 30. Ito tayo sa Daet Sentro. Okay, tugo tayo ng kanan. Sa kaliwa ko, pag diretso mo yan, Bagasbas Beach po yan. Tugo tayo sa kanan, J. Lucban Street. Yun, sama po kayo sa umagan to mga kagala. Mag-explore tayo sa mga barangay ng Basud. Bridge number 2, Daet. Ito sa kanan ko, dito mo makikita yung first Rizal Monument sa entire Philippines. Tinatawag itong morga dito. Ito ang provincial capital. Sa likod nga lang po ito. Ayan, provincial capital ng Camarines Norte. Ligo tayo dito sa kaliwa. Ayan, ito ang La Consolacion College, isa sa mga nauna at prestigious institution ng Camarines Norte, La Consolacion College. Ito na tayo dito, F. Pimentel Avenue. Ayan, sa kaliwa ko, may kita nyo po dito ang Camarines Norte State College. Ang pagkakaalam ko, ano na to? University of Camarines Norte. Yun, ayos. DepEd Cam Norte. ETWH Cam Norte. Ito yung napakagandang simbahan ni Iglesia ni Cristo dito sa Cam Norte. Ayan, sa kanan ko. Itong kalsada sa kanan ko, papuntang San Lorenzo Ruiz po yan. Marami po tayong vlog na nagawa dyan. Sa kanan ko, nakita nyo po dito ang diversion road. Papunta pong Labo yan, mga bayan ng Talisay, Labo, Santa Elena. Then labas ng Camarines Norte, papunta ng Quezon Province. So dito tayo sa southbound ng Camarines Norte. Bayan naman po ng Basud lang dito. Kaliwa ko, Municipal Hall ng Daet, Camarines Norte. Sunday ngayon, ang daming riders, oh. Daming namamasyal.
nagbabike din. Yun, sa kanan ko, ito po uli ang kanilang municipal hall, bayan ng Basod. Yun. Itong lilikuan natin na kalsada, papunta po itong Mangkamagong Road. Kilala po itong Mangkamagong Road. Papunta po ito sa beach. Marami po tayong nagawang vlog sa lugar na to. Bisitahin niyo po ang channel natin. Nakarating po tayo sa medyo malayo pang lugar nito, Barangay Kulasi. Narating natin yung falls ng Kulasi. Pantalan Bridge. Ongoing po ang pag-aayos. Lawak ng ilog dito. Yan, pakita ko po sa inyo yung lawak ng ilog. Sa kabila. Sa kanan ko, San Jose po yan, papunta. May nagawa po tayong vlog dyan. Nakawan muna tayo. Sa kanan ko, Barangay Tinagwarasan, papunta din pong Oliva yan. May mga nagawa po tayong vlog dyan. Bisitahin niyo po ang channel natin. Yan, pakyat. Ahon. Yes. Pagkain nga pala kayo, kaya may mas. Ito yata, oh. Okay, ligo tayo dito sa kaliwa. Alright, Hinampakan. Ito, Takad. Oh, ganda ng panahon. Makulimlim, pero huwag naman sanang kumulan. Pero ganda po. Time check is 8:20. Barangay Takad. Going to Barangay Hinampakan. Yun, ganda oh. Ganda dito oh. Napaka-green ng paligid. So, up, yeah. Oh, yeah. Dito, ano natin dito. Dead end na. Wala na. Let's go back. Sa kanan ko, ito yung papuntang Barangay Hinampakan. Siguro dito muna tayo sa Barangay Hinampakan. This way. Right, this way. Yun, beautiful. Napaka-fresh po ng hangin ito, maagang ito. Sarap, langhapi ng hangin. Nakabusog. Barangay Hinampakan.
Anong tawag sa ilog na to? Hinampakan lang? Ano? Ah, Pampang. Ah, Pampang naman pala eh. Pwede magbangka dyan? Lalim nga. Ganda umaga po. Nakarami na po. Ano? So yun, nag-ikot po natin ang Barangay Hinampakan. Happy Fiesta na lang po sa Barangay Hinampakan. May 31 bukas. Woo! So hanap pa po tayo ng pwede nating mapuntahang lugar dito sa Basod. Feature na po natin ang ibang barangay nito. Time check, it's 9:15 in the morning. Palabas na po tayo ng Barangay Hinampakan. Mangkamagong. Mangkamagong Beach. Papuntang Basod. Stopover. Dahil muna kami dito. Anong barangay ito, te? Tapos dalawa. Sinunod. Beef steak. Time check. 9:20. So yun, kapag agahan na po kami. So hanap tayo ng pwede pa nating na-feature sa umagang ito. Yun, isang barangay pa po ang bisitahin natin sa umagang to. Ligo tayo dito sa kaliwa. Papuntang Barangay Manmuntay. Nung nakaraang vlog natin, di natin masyadong nadaanan o napakita to. So pakita natin ngayon, saka medyo maulan nun. Ngayon medyo mainit, maganda panahon, kaya mas mapapakita natin yung Barangay Manmuntay. Pag diretso nyo po ito, Barangay San Jose, dito tayo sa kaliwa, Barangay Manmuntay, Basod, Camarines Norte. So let's go, sama po kayo. Tingin tayo ng magandang tanawin sa lugar na to, Barangay Manmuntay. Wala yata mas malala na ang kalsada ngayon dito Ataro. Ayan po ang arko ng Barangay Manmuntay. So simula dito, Barangay Manmuntay, pero medyo malayo pa po sa sentro to ng kanilang barangay. Ganda ng mga puno oh. Lalaki oh. Oh. Kaya yung bulak. Babala, bahaing lugar, ingat. Time check, 9:55 in the morning. This is Barangay Manmuntay. Yun.
Shout out kay Ma'am Smile. Good morning po sa'yo. Oh, ganda ng bundok dun, oh. Pwede kaya marating yun. Ganda, oh. Agkat baba dyan. Ahon sa Kalusong din tong lugar na to, no? Ahon, Lusong. Oh, ahon ulit. Yun. Diretso. Oh, may halo-halo. Alright. Yun, no. Yun. Yun, no. Ganda. Mundukan ng Manmuntay. Barangay Manmuntay, Basud, Camarines Norte. Ito yung kanilang kabundukan. Ganda po. Tayo ng ilog. Naririnig yung ilog. Let's go. Sige tayo. Parang ginawa nila ng parang hagdan yung lupa. Pakit dun. Pakita ko sa inyo yung bato. To the best. Ganda, oh. Kakaiba. Ganda. Alright. Okay. May bahay dun, oh. Pwede kaya may aso. Karamihan po ng bahay sa bundok may alagang aso. Alam, tumuloy ako kung may tao. Sana may tao, kasi kahit paano may aso masasaway. Can I try? Yun. Ito yung ilog. Woohoo! Kaya tayo. It's so hot.